Cafe is life ka rin ba na katulad ko? So, ito mga Mars, meron ako i-share sa inyo na napaka-cute na coffee mug. Alam kong medyo common na ata to or talagang nai-trending na ata to. Pero nakikitan ako sa kanya. Napakagaan lang niya. Hindi ko nga akalain na may coffee mug ako dito sa loob. Sad to say, maliit pala ang napili ko. Kaya lalakihan ko sa susunod. Dahil hindi talaga ako kontento sa ganito kaliit na coffee mug. Ito na i-share ko na sa inyo mga kananay, mga kumare, mga addict lover sa kape, mga kape is life na katulad ko. So, grabe naman ang pagkakabalo. Thank you seller, no? Ito na mga Mars, papakita ko na sa inyo. Napaka-cute niya talaga. Akala ko malaki siya sa ano, no? Sa 5 ml ata tong na kuha ko. Ang liit lang niya pala mga mi. Pero super duper cute. So, tignan niyo naman, double wall talaga siya. Pwede siya sa malamig, pwede siya sa mainit. Palang siyang malaki sa aking kamay kasi tignan niyo naman. Pero maliit lang siya mga mima. Katulad kong kape is life, kulang sa akin yung ganito kaliit. Kaya order ako ng bago. Thank you po seller ha. Ang cute-cute niya talaga, legit. Mga may gusto, nasa yellow basket ko, i-check out nyo na mga mare. Napaka-cute talaga ng double wall at napakagaan lang niya. Hindi siya masakit sa kamay pag hinawakan. Alam na magpabudol na mga mare.